Tara, samahan niyo ako magluto. Leftover hipon. Hello mga paps, ngayon nagluluto tayo ng garlic buttered shrimp. Yung tira kong hipon, gagawin ko siyang garlic butter. Tara, isa na natin. Sa pan, tunawin natin yung butter. Low heat lang po para di masunog yung butter natin. Kailangan low heat lang. Yan, ganyan. Pwede na pong ilagay yung bawang pagka nakita niyo pumubula na yung butter. Low heat lang po yan. Masunog din po yung bawang. Sayang naman. Low heat lang. Ayan, haluin natin. Ayan. Halo lang. Hintayin natin siyang mag-brown ng konti yung bawang. Makikita mo naman dyan kung magpa-brown na siya. Ayan. O yan mga paps, kita nyo brown na. Ganyan lang ang gusto nating makuha ang kulay. Okay, lagyan na natin yung hipon. Ayan. Haluin lang natin. Pwede na nalakasan yung apoy ng konti. Dahil luto na yung hipon, saglit lang natin yung lulutuin. Ayan. Stir fry lang natin siya. Ayan. Tapos, maglalagay tayo ng kalamansi o lemon. Meron kayong lemon. Kung kalamansi. Kasi kalamansi lang yan. Yan lang nilagay ko. Okay. Tapos pagkatapos ng kalamansi, ilagay mo yung pamintang durog. Ayan, para masarap. Ayan. Ayan na siya. Tayo lang konti lang, mga 3 minutes. 2 minutes yan. Ayan na yan. Luto na yan mga paps. Ayan na mga paps. Ang simple nating hipon, naging shrimp buttered garlic. Garlic buttered shrimp. Ano ba yan? Nabulol pa. Pwede na eh.